At hindi lang problema, ito pang problema, isang problema na nilagdag. Ano po yan? Maraming manilin lang na mga tao. Ano po? So, uh, ang panahon noon ay nila, nila Paul at saka ni Timothy ay wala pong COVID. Pero nasulog po sila ng tinatawag natin na crisis. Kasi bakit? May mga taong manilin lang eh. Okay? Mga taong mandaraya, mga taong manluloko. Okay? Dapat ang sabi niya po rito, kapatid, sa kabila ng mga problema na pinagdadaanan natin at sa kabila ng mga gantong klaseng tao, magpatuloy lang tayo. Okay? Kaya ang title ng mensahe ngayon, tuloy-tuloy lang. Okay? Yun po ang title ng mensahe ngayon, tuloy-tuloy lang. Uh, kasi wag naman lagi English. Kung gusto nyo ng English, but continue daw. Uh, yun ang uh, title ng mensahe sa English. Pero sa Tagalog, tuloy-tuloy lang. Okay? Tayo po ay sandaling manalangin. Dakila namin Diyos na mapagpala at makapangyarihan sa lahat. Muli, kami nga po ay nagpapasalamat ng lubusan sa inyo pong dakilang katapatan, Panginoon, na muli dinalan niyo po kami sa inyo pong bahay sa bahan upang patuloy na kami po ay uh, matuto ng inyong salita at uh, mabigyan ng dagdag na kaalaman, Panginoon, ng salita po ninyo. Ang dalangin ko po, Panginoon, ay uh, gabayan niyo po kami, samahan niyo po kami, Mabain niyo po kami, Panginoon. Tulungan niyo po kami na maunawaan po namin ang inyong mensahe, ang inyong salita. At uh, bigyan niyo po kami ng tama at maayos na puso, Panginoon, sa pakikinig po ng inyong salita. At uh, gamitin niyo nga lang po ako bilang tagapagsalta po ninyo, Panginoon. Ikapos niyo po, anuman po yung maaring uh, gawin ng diablo na lang Panginoon. At uh, dalayan ko po, Panginoon, na bigyan niyo po kami ng magandang internet connection, yung stable na connection, Panginoon. At gawin niyo po sa lahat po ng uh, nanunood, through uh, Google Meet at saka Facebook Live, Panginoon, ay bigyan niyo po ng maganda at maayos po na connections, Panginoon. Ama, maraming maraming salamat po at uh, binabalik po namin sa inyo ang lahat ng papuri at pasasalamat pagkat kayo lang po, Panginoon, ang karapat dapat na tumanggap nito. Ito po lahat ang ayon pong samot na langin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Okay, maraming salamat at pwede po tayong uh, maupo. Now, ang, uh, <coughs> ang aklat ng 2 Timothy, kapatid, ito lang po yung katuloy ng 1 Timothy. Okay? Hindi po magkapatid niyang si 1 Timothy at saka si 2 Timothy. Hmm. Iisang aklat lang po yan. At iisang tao lang po, I mean, uh, dalawang aklat, pero iisang tao lang po yan tinutukoy po yan Okay? Walang iba, kundi si Timothy na anak sa pananampalataya ni Apostle Paul. Okay? Now, ulitin ko po ha. Anak sa pananampalataya, anak sa pananampalataya po ni Apostle Paul, itong si Timothy. Okay. Now, meron po kasi nga binaggit dito si Apostle Paul na yan po yung uh, magiging uh, uh, first step po natin para mapunta po tayo sa mensahe. Okay? Now, meron po kasi uh, dumating sa buhay at hindi naman po talaga kapatid bago ito sa buhay po ni Apostle Paul. Okay? Ang problema o yung tinatawag na persecution, kakambal na po ito ni Apostle Paul. From the day ng kanya pong kaligtasan mula nung Nung araw na siya po ay naligtas, kapatid, pinagbantaan na po yung buhay niya. Okay? Isipin niyo po ha, buti nga sa ating kapatid, nung naligtas tayo, wala, wala, tayong natanggap na banta eh, di ba? Pero itong si Apostle Paul, nung araw na siya po ay naligtas, kapatid, alam niyo po ba na pinagbantaan na po siya, na siya ipapatay ng mga hudyo. Okay? And all throughout ang kanya pong buhay, ano po, hindi na wala yung tinatawag natin persecution sa buhay po niya. Now, tignan po ito, in verse number 10. But thou hast fully known my doctrine, my manner of life, my purpose, yung faith, yung long suffering, yung charity and patience. Okay, ang sabi niya po kay Apostle Paul, kilala mo ako. Ay, sorry, sabi niya Apostle Paul kay Timothy, kilala kilala mo ako. Okay, alam mo yung aking paninindigan sa buhay, alam mo yung aking uh, pananampalataya, alam mo yung aking uh, pagtitiwala sa Panginoon. Okay, Now, pag pagkatapos po niyan in verse number 11, thou, fully, thou was fully known, hindi lang po yung doctrine, yung katuroan yung pananampalataya, but yung persecution. Kasama po rito, kapatid, yung persecutions, yung afflictions, which came unto me in Antioch, Iconium, in Lystra, what persecutions I endured, but one of them, but out of them all, the Lord delivered me. Okay? Yan, tatlo lang po binanggit niya ng lugar. Yung Antioch, sa Iconium and Lystria. Okay? Now, sa dinami-dami ng pinuntahan ni Apostle Paul, kapatid, tatlo lang po ang nilista po dyan. Okay? Pero ang totoo niyan, kapatid, kaya nilagay yung lugar niyan, ito po isang patotoo na kahit sa man po siya pumunta, ay may problema. Naunawa niyo po yan. Kaya po sa buhay natin bilang isang Kristiyano, hindi natin kain takbuhan yung problema. Okay, naunawa niyo po yan. Ang pinakamaganda po, bilang isang anak ng Diyos at bilang isang mananampalatay, kaya, kaya nga sabi niya ni Apostle Paul kay Timothy, kilala mo ako kung paano ko ngayon harapin yung problema. Ano niyo po yan? walang problema na hindi ko hinarap. Kaya nga sabi niya po rito, tignan po ha, po. In verse number 11, yung dulo. But out of them all, sa lahat ng problema ito, okay, dinil ko ito, hinarap ko ito, pero ang katulong ko at katuwang ko rito sa problema ng ito, walang iba kundi ang Diyos the Lord delivered me. Okay? Kasi kapatid, sa lahat ng pinuntahan ni Apostle Paul, dumanas po siya ng affliction, dumanas po siya ng persecution. Sa mali, sabi kapatid, may laging krisis sa buhay ni Apostle Paul. Hindi na wala, hindi po siya na wala sa crisis. Okay? Wala man sa kanila ang COVID kapatid, pero ibang crisis naman ang pinagdadaanan ni Apostle Paul. Bakit? Sa lahat ng pinupuntahan niyang lugar, may gustong pumatay sa kanya. Si hindi man yung sakit na COVID, pero kapatid, harapan yung mga tao, gusto siyang ipapatay. si eh, yun kapatid, sinisigurado ko siyo, kitang-kita mo yung papatay sa'yo. Itong virus kapatid, hindi kita. Di ba? Yung ang pagkakaiba. Doon kapatid, andyan yung papatay sa'yo. Harap, harap mo yung papatay sa'yo. Itong COVID, hindi mo alam kung nasaan. See? ano mas nakakatakot kapatid? Yung andyan na napapatay sa'yo, hindi mo nakikita diba ba? Ang, ang point ko rito kapatid, hindi mo man nakikita o nakikita mo, ang pinakamaganda to niligtas ka ng Panginoon. In, in kumbaga, kumbaga, ito yung problema, inilaktaw ka ng Panginoon. You survive yung, yung araw to to live another day. See, at biyaya lang po ng Panginoon, kapatid, na mapagtungkumpayan po natin yung araw po niyan para mabuhay po tayo sa ibang araw na naman. Na ano, haharap na naman tayo isa sa isang problema. Na ano, katuwang natin ang Diyos sa problema niyan, kasama natin ang Panginoon sa problema niyan, at ang Diyos ang maglalabas tayo sa atin sa problema niyan para ano, mabuhay na naman tayo sa panibagong araw. Ano niyo po yan? Si... Araw-araw po, hinaharap po natin yung crisis niya. Eh. Araw-araw, hinarap hinaharap niya ni Apostle Paul. Doon po sa listra, pinagbantaan yung buhay niya. Sa Econium, pinagbantaan yung buhay niya. Sama sama punta kapatid. Laging merong banta ang kanya pong buhay. See? Pero ang pinakamaganda nito, kapatid, eto po yan. Okay? Ang sabi po niya, ang encouragement niya po rito is what? But continue thou. Okay? Kasi, eto mga bagay na to, napagdaanan ko na to, ay, Timothy, hindi kita tinatakot. Okay? Hindi kita tinatakot, pero sinasabi ko sa iyo ang totoo. Hindi ako nagsisinungaling at hindi ko sinisira ng mga tao, pero sinasabi ko lang sa iyo ang totoo na ano yan, merong dumating na pagbabanta sa buhay ko. See? merong dumating na problema sa buhay ko. At itong problema na to pagdadaan ng balang araw. See? ibig sabihin niyan, kagaya kanina kapatid, walang exempted sa atin sa pagbagsak. Ngayon naman, kapatid, eto po yan. You always expect persecutions to come. Di ba? Kung si, kung si Paul na malapit na po sa Panginoon po yan, ha, dumaan po sa, sa matinding pag-uusig, kapatid, sino ba naman tayo? Para hindi dumaan sa ating titag na pag-uusig. Okay? Maliban po dyan, here comes what? Afflictions. Okay? Isang form po yan ng persecution. Ang ibig sabihin ito, kapatid, etong persecution and affliction, problema po sa buhay po natin po yan na darating. So, sa maling sabi, walang exempted kung problema pinag-uusapan po natin. Ang problema, darating at darating po yan sa buhay po natin. Sino ka man at nasa ka man, sinisigurado ko sa meron at meron problema ang darating sa buhay po natin. Naanuan niyo po yan? Okay. Bakit po? Dahil lang po sa mga tao. Hindi po nagbibigay ng problema ang Diyos. Okay? Ang isang pinagagalingan po ng problema, kapatid, yung kapwa natin tao. Ayan po, sabi ng Biblia, ano po, sabi nasa po natin, because of evil men. Na ano po yan ang sabi ng Biblia? Evil men and seducers shall wax worse and worse. Okay? Mga tao na ano? Palala ng palala. Hindi po pa ipabuti ha? Ang ugali po na. Palala ng palala yung ugali po nila. See? Na ano po? Okay, kaya nga napansin niyo po ngayon, 'di ba? Mm. ang ang sabi na ang sabi ang sabi po ng karamihan, ito ay patungkol po sa pharma, pharmaceutical gain. Okay, para mabenta ang maraming mga gamot. Ano gagawin nila? Gumawa ka ng sakit. 'Di ba? Para sa mga mga gamot natin, hindi ba sa sakit? Eh wala naman sana ng gamot kung walang sakit ang tao ah. Kapatid, nakakita ba kayo ng sakit sa Biblia na kanser? Wala. See? Ang mga tao na mamatay po sila in a normal way. Sa, uh, tawag natin death by uh, pa old age. Ano po? Uh, namamatay po sila dahil dahil lang po sa sa gera. O, oh, yan po yung karamihan cause of death doon po sa Biblia. Pero mamatay ka sa diabetes, mamatay ka sa, sa Omicron, mamatay ka sa Megatron, Voltron, kapat, wala po yan. Naanwa niyo po? Nagkakaintindi po po tayo? Okay? Kaya, kaya, ang sinasabi po nila, eto po yan, okay? <clears throat> ang tao nakaisip pong gumawa ng sakit. Therefore, ang tao rin gagawa ng paraan para malunasan ng sakit. Ano po yan? Gamot. Di ba? Kaya tayo, meron mer tayong tintag ng mga pharma, pharmaceutical, ano po, gumagawa ng gamot po natin. Okay? But kung minsan, kapatid, eto po, ang problema. Okay? For the love of money is the root of all evil. Ang gusto ng mga pharma, kapatid, kunin ang lahat ng pera ng mundo. Naunan niyo po? In the expense ng ano, kalusugan ng mga tao, di ba rin na marami mamatay, basta mabente ang gamot natin. Di. Eh, yung po sa ating kapatid ngayon, takot. Di ba? Oo, oh, kapatid, tanong, bakit ka nagpabakuna? ba? Diba? Bakit itong sinabing, wala nang papasok sa SM na hindi vaksinado? E di, yung mga tao kapatid, hindi na ako makapag-SM. E di, nagpabakuna. Kapatid, SM lang pinag-uusapan natin, magpapagbakuna ka na. Pwede ka bang pumunta ng SM ha? Saan yun? Sa malayong lugar. SM pa inyon yun, kapatid. Ang gusto mo lang kasi makita sa si SM. Wow, pampira. Ganito pa yung SM dito. Di ba? Isinakripisyo mo kapatid yung, yung kalusugan mo para lang makapasok ka ng SM. No kumita sa iyo ngayon yung pharma dahil sa ano? Tinakot ka nila. Namanuan niyo po yan. Pero hindi, hindi ko po kayo tinatakot. Okay? Hindi ko rin naman po kayo uh, kung tawagin po natin i-discourage. Kapatid, katawan po natin po yan. Pero ang point ko rito kapatid, eto po yan. Ang tao ngayon, ang kaisipin nila is what? Palala ng palala ng padumi ng padumi ng padumi. That is, yung sabi ng Biblia, but evil men, evil na nga eh. Kailan magbabago evil men? Walang pagbabago evil men, but they will continue to be worse and worse and worse and worse. At ang sabi ng Biblia, deceiving and being deceived. My goodness kapatid, manloloko at nagpapaloko pa si okay na sana yung naluloko ko eh, kapatid, eto yan eh. Since ayaw mo magpaloko, gaganti ka, manuloko ka rin. So, sino pang mati yung taong maniniwala sa yun? Wala na. Kasi lahat ng tao ngayon, niloloko mo at ayaw na magpaloko. Ang nangyayari ngayon, kapatid, is what? Gantihan na po ngayon. Or hindi na, do you think na maayos pa po ito? Itong kalagayan po natin ngayon, hopefully and prayerfully, kapatid, na dumating na po ang Panginoon para magkayos ng, magkaroon ng kaayusan, tayo ang mga anak ng Diyos, at mapunta po tayo ng langit. Yun po yung blessed hope po natin eh. Gusto natin na maayos, let's pray. Na bumalik na po ang Panginoon. See? Iwanan natin ang magulong mundong ito. See? At pagdating natin sa langit kapatid, wala nung kaguluan, wala pong virus nandun. Ang gusto kong malaman natin, kapatid, ito po yan. Since andito po tayo, you always expect a crisis sa buhay po natin. Okay? Hindi na po natin maiwasan po yan. That is given. Kakambal na po natin ang problema sa maling sabi. Hindi natin matatakasan. At kahit natakasan mo, sa isang lugar, may problema pa rin. That's why sinabi niya rito, I suffered persecution sa am In Antioch, naranasan ko yan. In Iconium, in Lystria. Hindi lang po tatlong lugar. Sa amin po siya pumunta. Sa tatlong missionary journey niya, Maraming problema po pinagdaanan si Apostle Paul. But ano po ang response? Ano po ang response ngayon ni Apostle Paul sa ganitong problema at sa ganitong klase mga tao? Okay? Now, ito po pinakamaganda. Itong si Apostle Paul, since bunga niya po sa pananampalataya, hindi niya po sinamantala. Hindi sinabi, makinig ka sa akin na ako yung tatay mo. No. Okay. Ang sabi niya po rito, hindi yung pag na mamatay yung mga yan. Hindi niya sinabi ano, labanan mo sila. Hindi. Ang sabi niya po rito, in verse number 14, But continue thou in the things which thou hast learned and has been assured of. Okay. Dalawang bagay po, pag-uusapan po natin. Ang sabi niya po rito, the things that thou was learned, yung kanyang natutunan, at ano, siguradong sigurado ka na ito ay tama. Kapote, okay. nag-aral naman po tayo siguro ng A I O U. Tama? At wala magkakamali pag sinabi nating vowels. 'Di ba? We all know pag sinabi nating vowels, ano po yung vowels po natin? A E I O U. Tama? Itinuro at sigurado. Kaysa ka pumuntang lugar, Kapote, pag sinabi vowels, lima lang 'yan. A E I O U. Pumunta ka sa Japan, may bowels din sila doon. Pumunta ka sa ano, meron din silang bowels kapatid. Naano niyo po 'yan? Yan po ay natutunan. Okay? Now, kung dito naman po sa pinag-uusapan po natin, meron pong natutunan itong si, uh, si itong si Timothy. Na sinabi niya, "Thou was learned and has been assured of." Sinisigurado ko na ano, hindi mo lang natutunan, kundi ito ay kapaki pakinabang para sa'yo. Ano po at saan niya po ito nakuha? Okay, now, maganda kasi ito eh, kasi hindi ko naman ina-expect kapatid na uh, I was only expecting na kukunti lang po tayo ngayon kasi dahil lang po sa restriction. Pero salamat sa Panginoon at mas maraming peres nandito ngayon. Okay? Siguro tinugod ng panalangin yung tinugon ng Panginoon yung panalangin ko habang ginagawa ko po yung lesson na to. Sabi ko, Panginoon, bigyan niyo po kami ng maraming, bigyan niyo po kami ng crowd ng Sunday afternoon. Lalo't higit, mga magulang, ang ibigay niyo po, Panginoon. At alam ko po, Panginoon, eh, hindi niyo po kami, hindi niyo, hindi niyo po kami, uh, yung bang, you will not fail us. Because I want to know, uh, gusto kong ihayag yung, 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 yung bagay na to, yung kahalagahan ng natututunan ng anak mula sa mga magulang. Okay? Now, ang sabi po ni Paul dito, may natutunan ka. Pero, kanina mo natutunan? Okay? Hindi niyo po ha. May natutunan ka, ang tanong kapatid, sino nagturo sa'yo? Kung yan ay yung tinatawag natin na karakter, pag-uugali, hindi mo basta-basta na-acquire yan. May nagturo sa'yo na magandang ugali mo. Okay? Yan po ang sabi ng Biblia. But continue thou in the things which thou hast learned and has been assured of, knowing of whom thou hast learned them. Okay? Ibig sabihin to, may pinanggalingan yung natutunan ni Timothy. Kung bakit si Timothy, kapatid, pwede niya sabihin kay Paul, wag mo kong tatakuti na matanda ka na, gusto mo, si sipain kita dyan eh. Sino ka para, sino ka, sino ka ba Paul para takutin ako ngayon? Diba? Pwede niya sabihin po yun. Pero with all due respect, kapatid, habang sabi po ni Apostle Paul, kay Timothy itong mga bagay-bagay ito, wala kayong makikitang reaksyon. But pinuri niya po in a way na sinabi niya, Paul, alam mo kung bakit ganyan ka? Kasi may nagturo sa Hindi? May nagturo sa'yo. At yan ang tatan mo. Yan ang wag mawawala sa isipan mo. Na ano? May nagturo sa'yo. Tignan niyo po ito. Of whom thou hast learned them. Ngayong hapon, kapatid, Nais nice ko mong pakilala sa inyo, yung tat, yung nanay at lola nitong si, Apas, itong si Timothy. Okay? Kilalanin po natin, kanino nang galing yung pangangaral po na yan. Okay? Tingnan niyo po yung Bible po niya sa 1 Timothy. Sa so 1 Timothy. Ah, sorry. Sorry po. 2 Timothy chapter number 1. Chapter number 1. In verse number five, verse number three, I thank God, whom I serve from my forefathers with pure conscience, that without ceasing I have remembrance of thee in my prayers night and day, greatly desiring to see thee, being mindful of thy, of thy tears, that, uh, that may be filled with joy. When I call to remembrance, when I call to remembrance, the unfeigned Faith. Pag sinabing unfeigned, kapatid, yung totoo, yung genuine. Totoong faith that is in thee. Okay? Yung kalagayan mo ngayon, hindi ka magiging ganyan, Paul, kung walang nagturo sa'yo. Ano na po ito? Okay? Ngayon, kilalanin po natin. Sino ang nagturo sa kanya at kayo nang galing, kapatid, yung katuruan. Okay? Tignan po that is in you, which dwelt first in thy grandmother, Lois. Salamat sa mga lola na nandito ngayon. Pagpalain kayo ng Panginoon kasi kayo ay kasama sa mensahe ngayon. Okay? Hindi lang po yan. And thy mother. Salamat sa lahat ng mga nanay ngayon na nandito ngayon. Okay? Pagkat Atong nanay niya na si Eunice, siya rin po ay tinuruan ng kanyang nanay na si Lois. So, tatlong generation na pinag-uusapan po natin dito. Si Lois, si Eunice, at si Timothy. Tatlong generation. Parating pa lang po ngayon, yung ikapat. And what do you expect sa apat na henerasyon, ikapat na henerasyon? Ganun din po yung pananampalataya na meron si Lois, si Eunice, si Timothy at hanggang sa apang apat na pananampalataya. Saan paniniwala ko? Magkakaroon po yan ng tutong pananampalataya. Bakit po? Okay, kilala po natin yung mga magulang. Doon po sa Acts chapter number 15, Acts chapter number 16. Acts chapter number Kita niyo na po? Okay? Verse number 1. Acts 16, verse number 1. Anong sabi ng Bible po rito? Then came he to Derby, si Paul. Okay? And Lystra. And behold, a certain disciple was there named Timothy or Timotheus. The son of a certain woman, pag sinabing, certain woman, sigurado. Okay? Sigurado po ito. Unang-una, -una, ang sabi ni Biblia, she was Jewish. Okay? May koma po dyan, kapatid. Hindi lang po isa-isang basta-bastang Hudyo. Kasi nung panahon ng kapatid, hindi lahat ng Hudyo ay naniniwala kay Kristo. Pero ang Hudyo na to kapatid, ang Jewish na to ang sabi ni Biblia, may koma po dyan, and believed. Ako niya po, Okay? Bakit may kau po dyan? Kasi pinapakilala na itong hudyo na to, hindi yung traditional na hudyo, kundi ito yung hudyo na nagtiwala na po sa Panginoong Heso Kristo. Tandaan niyo po? Nagkakaintindihan po ba tayo? Okay? Pagkatapos po niyan, pinakilala yung kanyang tatay was a Greek. Now, kapatid, pag silent po ang Biblia, regarding si status ng tatay, huwag natin pakialaman. Ang pinag-uusapan natin kasi dito, yung nanay at yung lola. Okay? Ngayon, kung aralin niyo po ang Biblia, ganito po 'yan. Okay? Ang sabi ng Biblia sa sa sa, sa, sa ano, yung, ano memory verse mo, to the Jew first and to the Greeks. Okay? Naunuan niyo po 'yan? Yung salvation, unang-una, ang panginoon na para sa mga Hudyo. Okay? But since na hindi tinanggap ng mga Hudyo ang Panginoong Heso Kristo, ang sabi ni Biblia, to the Jew first and to the Greeks. Yung mga Greeks kapatid, ito po yung tinatawag natin mga non-Jews, hindi po mga Hudyo. Kagaya po natin tayo mga, hin mga, mga, mga hindi tayo mga Hudyo, ang tawag sa atin mga Gentiles. Okay? Ang Greek is also part of the Gentile nation. Naunuan niyo po yan. Na kung aralin niyo po ang Biblia, ang mga Greeks o ang mga Gentiles na nakakilala sa Panginoong Heso Kristo doon sa chapter number 10. And then, po nito, kapatid. Uh, wala po kasi Bible school, pero masarap kasi magturo eh. Okay? Ang, ang point ko rito, kapatid, wala mang record sa Biblia na yung tatay ay naligtas. Okay? Now, itong pananampalataya ko po, itong paniniwala ko, kasi nandyan po yung sa 1 Corinthians eh. Ano po? But a woman that believeth, okay? Huwag niyang palayasin yung asawa niya kasi balang araw, yung asawa niya maliligtas. Yan po ang prinsipyo ng Biblia. Okay? Kaya naniniwala po, kapatid, na ito, imposibleng yung hindi ligtas yung tatay. Ang in-emphasize lang ito, yung nanay na ano, nagtitiwala sa Panginoon at naligtas. Ang, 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 ang prinsipyo ng Biblia ay ito po, sanctified ngayon yung unsaved dahil lang po sa saved. Naunan niyo po yan? He was sanctified, separated para maligtas. Hindi man po sa sabay na naligtas, but I believe with all my heart, kapatid, yung asawa po niya ay ligtas. Dahil lang po sa prinsipyo niyan. Now, hindi po pinaluanag po yan, hindi po binanggit, but sabi nga po sa inyo, kung aalamin po natin, kapatid, about the story of the Gentile Nation, after chapter number 10, puros Gentiles na po ang naligtas. Naunahin niyo po? Ang nauna lang po na maaring maligtas po rito ay yung nanay. Naunuan niyo po? Now, ang tintrace po natin dito kapatid, yung genuine faith na merong etong si Timothy. Saan nang galing po yan? Sa kanyang ina. No, ano po? Pero yung pananampalatay ng nanay, may pinanggalingan. Saan? Sa kanyang nanay. Nanay ng nanay, nitong si Timothy kapatid, ang nagturo sa kanya patungkol po sa ano, pananampartay ng totoo. No, ano po? Kaya mga magulang, eto po ha, Huwag tayong tumigil Mapanola man tayo, mapananay man tayo, huwag tayong tumigil na ano, matuto ng salita ng Diyos. Kasi bakit kapatid? Mamanahin ng mga anak natin yung ating pananampalataya sa minana ni Timothy, kapatid yung kanyang pananampalataya. Ang sabi ng Biblia, pinangalanan eh, si Lois at saka si Eunice, parehong baba, babae po yan, nanay at saka lola. Ang point dito kapatid, mayroong taong nanindigan sa tama at yun ang pinakita niya sa kanyang susunod na henerasyon, sa kanyang anak. Therefore, ngayon naman po, sa panahon po natin, sa panahon ng, kagayan, ng crisis na meron po tayo, huwag tayong titigil sa pananampalataya po natin. Hindi ibig sabihin na may crisis na kagayan to, titigil po tayo should not be that way. Kung ipapakita natin because we have the next generation na ano, tutuwing pananampalatayan natin. Totoo, meron Diyos ako. Ipapakita ko sa maraming tao na meron ako ng Diyos at sa Kanya lamang ako magtitiwala. Wala pa po yung pangapat na henerasyon eh. ba? Diba? Pero kung makikita man nung anak ni Timothy, yung kanyang pananampalataya, I believe with all my heart, magkakaroon din po siya ng unfeigned faith. Doon no, na no, niyo po? si May nagturo eh. At salamat sa mga, sa mga nanay. Ano po, alam ko yung bigat ng, ng responsibility ninyo. Okay? Palutangin mo natin yung mga nanay. Amen. Habang wala yung mga tatay. Ay, meron. May, may, may kasama ko mga tatay dito eh. Ano po? Pero, itamay na nga natin mga tatay. <laughs> Pero kasi ang binanggit dito is si Roy at si Eunice eh. Di ba? Now, kapatid, of course, may pinanggalingan. Okay? Nanggaling yan, doon po sa magulang. Pero ang tanong, pangalawang tanong, ano ang itinuro? anong tinuro? Kapatid, kung bakit na-mold, bakit nakita ni Apostle Paul, yung unfaithful, yung totoo, yung genuine na pananampalataya na meron si Timothy. Di ba? So, unang mo naman yung toro. Pangalawa, saan galing yung turo Tandaan niyo po, kaya ginamit ko po rito yung chapter number 16 ng Book of uh, uh, Acts kasi pinakilala na isa-isang Hudyo. Ang mga Hudyo kapatid, kakambal nila ang sinagog. Okay, makinig po kayo ha. Ito po yan. Ang mga Hudyo kapatid, hindi po mawawala sa kanila ang simbahan. That is the sinagog, noong unang panahon. Okay, yung templo. Hindi na pwedeng iwalay po yan nasabi, sabi, pinakilala rito, a Jewess and believed. Ibig sabihin kay Boted, etong lola niya, baba sa simbahan. Naman niyo po? At dahil sa baba sa simbahan, nakakapakinig siya ng salita ng Diyos, Lumalakas siya sa kanyang pananampalataya, pagtitiwala niya sa Panginoon, naging maayos ang kanyang relasyon, nagkawaman ng problema, pero pinakita niya sa kanyang anak na ano, ang tanging solusyon sa problema sa crisis na to ay walang iba kundi ang Diyos. Na ano, nagtawid sa kanya sa maraming panahon na problema at yan naman po ngayon ang magtatawid doon sa anak niya sa problema na kinakakarap niya. What's inside the church? Ano po ba ang meron sa simbahan? Ano po ba ang meron sa sinagog ngayon? Okay? Balikan niyo po ngayon yung 2 Timothy. So, may nagturo. Ang tanong, anong itinuro? Okay? Verse number 14, But continue thou in the things which thou hast learned and hast been assured of, knowing of whom thou hast learned them. Okay? So, kilala niya, na-identify na po natin yung managturo, nanay at Ang tanong, anong itinuro? Verse number 15. And that from a child that was known what? The holy scriptures. Sa maling sabi kapatid, etong si Timothy, laking Sunday school. Sa panahon po natin yun, bakit? Kasi yung nanay niya, laking Sunday school at yung lola niya, laking Sunday school. Sa maling sabi kapatid, ito yung pamilya na ano, nagsimula sila sa salita ng Diyos. Ang kanilang pundasyon, kapatid, wala na pong iba, kundi ang salita ng Diyos. Ang meron sa templo, ang meron sa sinagog, kapatid, hindi yung kantahan. Pagkat yung kan niyo po ha? yung kantahan, hindi ito magliligtas. Walang naligtas sa kantahan, kapatid. Tandaan niyo po yan. Walang naligtas, kapatid, sa speaking in tongues. Walang naligtas sa mga patas-taas ang kamay. Okay? Ang tutuong kaligtasan, ang sabi ng Biblia, tignan niyo po, po, yung Bible po niyo. Verse number 15. That from a child, that was known the Holy Scriptures, we are able to make the wise unto what? Salvation. See? Naligtas ka dahil po sa ano? Sa salita ng Diyos at hindi sa kantahan, hindi sa praise and worship, naligtas ka. Wala na pong iba kundi sa salita ng Diyos. Yan ang main thing ng church, kapatid. Hindi yung kantahan, hindi yung sayawan. Wala na pong iba kundi yung preaching ng salita ng Diyos. Si, may nagturo, pero merong itinuro. Si, kaya huwag tayo, huwag tayo hinayang na pumunta. Ano po? na, nauunawaan na, na, ko po yung kalagayan po natin yun. Ay ano at yung kalagayan po natin physically na may karamdaman po tayo. Pero kay, ako yung nagpapasalamat habang na... So, si Ma'am Olive, may karamdaman po yan. Ano po? masabi nga hindi ko na-expect na makikita ko siya ngayon. Kasi, at yung pananampalataya ninyo, Ma'am Olive, kayo mga nanay dito, nakikita na mga apo ninyo. Nakikita na apo niyan. Ay po, sila Ma'am Jenny, may karamdaman ni po. At yung ibang mga mothers po sa inyo, huwag kayong titigil kasi hawak habang hawak hawak niyo yung, sanggol. Ma'am Jonalyn, habang hawak hawak mo si Caleb, sino, sino pa may hawak hawak yung mga sanggol. Balang araw, makikita ng mga anak niyo kung ano yung pananapal tayo meron kayo. Si at makikita lang na, na ano, Nay, bakit ang sayasay pero natin kahit may problema? Nay, kutum, Di ba? Nay, bakit? Bakit nabubuhay pa rin tayo sa kabula ng marami na pong namamatay sa sakit? Bakit? Hindi man hindi, hindi ko naman, hindi ko masasabi na hindi tayo tinatablog ng, hindi tayo ng sakit, pero parang yung sakit ayaw sa atin. Hindi ba? Kasi bakit? Ang alam niyo na solution sa problema ay hindi yung gamot. Ang alam niya, sul solusyon sa problema, lumuhod at makipag-usap sa Panginoon. Panginoon, palakasin niyo po yung aking pananampalta. Alang-alang sana ko na susunod. See? Nakita po yan ni Timothy. Ano po, narinig mismo, mula, mula, narinig mismo ni Timothy, mula sa kanyang mga na, sa kanyang nanay, mula sa kanyang lola, na ang lagi pinagkikwentuhan nila ay tungkol sa Biblia. See? Kaya nga, sabihin natin, Pastor, napapagod na rin ako sa mister ko kasi ganito. Kapatid, isipin niyo po itong si... Kung halimbawa, halimbawa lang po ha. Halimbawa lang po. Kung halimbawa po, yung asawa na Greek, eh sabihin natin ay hindi po siya ligtas. O kung sabihin po natin, ito pong si ano, si Eunice, yung nanay ni Timothy. Unsave po yung kanyang husband. Sabihin natin na pasagulero, lasinggero, uh, babaero, lahat na ng ero. Huwag lang basurero, kapatid. alhat lahat na po ng ero na sa kanya. Hindi ba sakit din to sa ulo at problema? Pero kapatid, yung yung bang ano, yung alam ni alam po nitong si Yunis kung paano niya ngayon harapin yung problema. Ano po? Na ano, sabi niya, alam ko na ikaw yung parin ng tahanan, nirerespeto kita. So nang ginagawa niya ngayon, alam ko kung kaano, ka, kanino ako lalapit. Hindi ko sinasabi sa magulang mo na, ano, pwede bang kunin niyo ni anak ko? Hindi. Pero ang solusyon sa problema ay yung lumuhod at manalangin. Sabi niya, Panginoon, baguhin niyo po yung asawa ko. Panginoon, bigyan niyo po ng tamat maayos na kaisipan yung asawa ko. Si At habang nananalangin, dinadala yung anak, sabi niya, Anak, sama ka sa akin, pag natin si Papa. ano niyo po kapatid, kung paano natin inaalagaan yung susunod na henerasyon susunod na pagkatapos po natin para ano meron pa pong makitang unfeigned faith si kung wala na pong makikita kapatid kawawa yung mga bata mawawala na po sila kapatid sa ano pagmamahal nila sa Diyos ni nga ngayon kapatid ilang bata pa kaya kilala nila mas mas Siguro kung wala, siguro kung ano, ang totoo niyan kapatid, pag wala, pag wala tayong variant, kung wala tayong COVID niyan, pagdating ng Pasko, ano kung sinong kilala? Sininong sininang si Santa Claus? Yun po ang mga kilalang tao. Pero ang Panginoong Hesus Kristo, sino yun? Si? Sino yun? Mama, sino? Sino si Jesus? Masikat ngayon si Ninong, masikat ngayon si Ninang, masikat ngayon si Santa Claus. Pero pagdating na po ngayon ang dahilan kung bakit mayroong Pasko. Mami, who is Jesus? Si ba? Nakakalungkot yan, sabi ni mami, uh, I think Jesus is one of your uncle. Yun ang masaklat ng kapatid. Hindi niya, yung nanay, hindi kilala si Jesus. Di ba? Sabihin niya, ninong mo siguro, puntahan mo nga. Hmm. Oh. Nagtunong kay Lola, Lola, sino po ba si Jesus? No! wag mong pagkipagitin yung papangalan na sa akin, ha? Yun pala, Jesus yung pangalan mister. Oh, na walang ginawa, kundi saktan yung uh, asawa. Kaya pagdating nung, nagtanong ngayon yung, yung apo, wag na huwag babanggitin sa akin yung pangalan niyan. Sino sumpa pangalan niyan? Patay. Sino ang papa pangalan Jesus? Bakit? Walang natutunan. Pero kung meron tayong natututunan, kapatid, ano yung ibig ko sabihin, kapatid? At et, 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 eto na lang. Eto na lang, kapatid. Sa loob ng dalawang taon na pandemic, nakita niyo po yung ginawa ng Panginoon sa buhay po natin? See? I mean, hindi, hindi ba kayo, hindi ba, hindi ba natin dapat pasalamatan, Panginoon, ano? Sa loob ng dalawang taon, kapatid, na hubog yung panahanan palatayan natin. See? So, hindi, hindi tayo nasa crisis, kapatid. Para sabihin natin, naghihirap po tayo. Hindi. Nasa lugar po tayo, nasa panahon po tayo, na ano, hinubog ng Panginoon yung ating pala ng palataya para ano, lalo pang magtiwala, lalo pang, maghub, lalo pang maayos ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Na ano, pag sinasabi, Nay, may sakit si ganito. Anak, lapit ka, pagpare natin. Di ba? Etong pandemic na to ang humubog sa pananampalataya natin. Kaya huwag ting ayawan yung problema. Pastor, kailan matatapos to? Hindi ko po alam. Pero hanggat meron itong pandemic na to kapatid, matuto tayo magtiwala sa Panginoon. Hmm? Let this crisis shape our faith. Huh? Etong dapat pandemic na to kapatid, ang humubog pa, magpatapang pa, at magpatibay pa ng pananampalataya natin sa Diyos. Hindi ito yung mawawala pambiran mo, ang Panginoon. Bakit mo naman ako tinanggal sa trabaho ko? Alam mo kailangan ng pamilya ko. Gano'n, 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 Ba't mo sinisi ang Panginoon? Naanwa niya po, hindi pa magpasalamat ay eh sa Panginoon na bakit isang isang paraan ng Panginoon para ano, makasama mo ang pamilya mo ng mahabang panahon. Di ba? At dahilan po sa sa pandemic na ito, kapatid, yung totoo si marami na buong pamilya eh. Amen. Sa pandemic na to, maraming tao nakakilala sa Panginoon. Bakit? Maaaring natakot sila. Maraming namamatay. So, ang pinaka-dead end ng buhay po nila, kapatid, hindi na po sila magtitiwala sa gamot o sa doktor. Ang tiwala nila ngayon ay nasa Diyos yun. Kumbaga, dinala ng Panginoon ang mga tao sa Deden na ano, hindi na, hindi na, hindi na po sila sa kaliwa kanan nila kasi bakit? Nagkakamatayan na, maging ang mga doktor, na mamatay, ang hospital, punuan na, wala na sila po kundi. Panginoon, ikaw na lang po ang natitirang pag-asa namin. See? Yan po ang nakita pananampalataya sa buhay ni Lois at saka ni Eunice. Sa buhay po ng lola at saka nanay. Kaya ng na mga nanay, mga lola, huwag kayong mananawa. Tuloy-tuloy lang po tayo. Bakit? May mga anak tayo eh na sumusunod sa atin. Kung wala pong makita ang ng palatayang eh pastor, ang hirap talaga. Na hindi po lang kailangan ako. Hindi po lang krala. Problema ko yan. Bakit kapatid? Anong prinsipyo ng Biblia? Tignan niyo po sa 1 Corinthians para maging, meron po tayong batayan. In 1 Corinthians number 7, Kita niyo na po? Verse number 13. Okay? Verse number 13. And the woman which hath an husband that believeth not. Ibig sabihin, yung misis, save. Yung mister, unsave. Okay? And if, if he be, and if he be pleased to dwell with her, let her not leave him. For the unbelieving husband is sanctified by the wife. Yan si sabi sa inyo kanina. Yung unsaved na asawa na lalaki, balang araw, malilitas mo yan. Ibig sabihin ng sanctified, separate. Or pinoprotektahan yan para ano? Balang araw, ang Diyos ang makikipag-usap sa puso niya para sa maligtas. Pangalawa, tignan niyo po ito. And the unbelieving husband is sanctified by the wife. A uh, husband. Else, Were your children unclean? Ngayon, ito yung reklamo ng mga nanay. Pastor, yung anak ko talaga, ang hirap mawin. Ang hirap utusan. Ang hirap gito. Ang hirap talaga. Ano sabi ng Biblia? Else were your children unclean, but now they are holy. Meron pa ba kayong ikokontra sa Bible na to? Meron pa ba tayong sasabihin na negative sa Biblia ng I think wala na po. Ang kailangan lang po natin kapatid, magtiwala po tayo sa salita ng Diyos. Nakagaya po ng ginawa nitong si Eunice at saka ni Lois. Nagtiwala lang po sila sa salita ng Diyos. Every nakakapakinig po sila doon po sa temple, sa sinagog, yan ay dinadamdam po niya. Yan ay, I mean, ni, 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 ninanamnam po, dinadamdam, sorry. Ito po ay ninanamnam po na na mabuti. Ano at talagang itin, alam niyo kapatid, ang mga babae, emotional. Talagang itinatago ang salita nyo sa puso po nila. Ama? At yan ay araw-araw na binibilin sa mga anak. Ama, di ba? Ba't sabi kong mas emotional ang mga nanay? Okay? Halimbawa, halimbawa, ayun na gawin natin si Caleb. Na ano po, umakyat bigla. Tinapakan yung dalawang ulo ng ano, mineral water. Hmm. At kung mangyari man sa atin yan, sa pamilya natin, di ba sino unang ko, ko! nasasipapa si Papa, kaya-kaya Diba? Ganyan yung reaction natin eh. Diba? Pag nadapa yung anak natin, sino ang nasasaktan? Yung nanay. Nasaan si Papa? Kaya-kaya niya, tatayo Diba? Ganyan din po kapatid. Pagdating po sa salitaan ng Diyos, napansin niyo po, sa lahat simbahan, overpower ang mga men. Bakit po? Mas maraming mga babae kapatid ang dinanam ng mga salita ng Diyos. Nauunawaan niyo po ngayon kung bakit si Lois at si Eunice ang ginawang halimbawa po rito? Bakit po? Kasi kayong mga magula, kayong mga nanay, ano po, meron kayong mga convincing power. Tama. Nanay kayo eh. Sa inyo kami nagtagal lang siyam na buwan. Di ba? Di ba kapatid? Doon sa tiyan ng nanay, nat, nanay natin, itinago tayo ng nine months. At habang kinatago tayo, kinakausap tayo, galaw ka nga o gumalaw ka naman. Di ba? At paglabas kapatid, ano man yung sabihin ng nanay po natin, gagawin po natin. Ano yung tatay mo, magtago ko na? Tago ka rin. may convincing power ang mga nanay. Naunuan niyo po. Kaya gamitin niyo po ang halimbawa na to na ano? Pag-pray niyo si Mister, Isama niya po si anak. Isama niya po yung anak ninyo at sabihin niyo, anak, mag-pray tayo. Pag-pray natin si tatay. Dahil naniniwala ako, ako mula sa akin, bilang nanay mo, walang imposible sa Diyos. Iparinig mo yan sa anak mo. Anak, ang pananampalataya natin, wala imposible sa Diyos. Kaya baguhin ng Panginoon yung tatay natin. Nanuhay niyo po? Ipakita ninyo. si Alam ko na unuwaan ko po na mahirap po ang maging isang nanay. Hindi ko man naranasan maging isang nanay, pero ang asawa ko po ay nanay. Kaya yeah, bakit? Nanang kamot, di ba? Oo. Oh. May nanay din po ako. May kapatid din, may kapatid din akong isang nanay. So nakita ko po ang hirap ng isang nanay. Pero kapatid, kunin niyo po yung prebelehyo na ano, makuusap niyo mga anak niyo. Pangaralan niyo po sila, ituro niyo po sa kanila. Sa sabi kapatid, tuloy-tuloy lang po tayo. Amen. Yung crisis, kapatid, kakambal na po natin yan eh. Yung problema, nasa saat, andyan na lang po yan, kapatid. Ang tanong ay kung paano natin sila, kung paano natin haharapin yung mga problema na yan. Huwag mong harapin na mag-isa ka lang, harapin mo na kasama mo ang Diyos. At ipakita mo sa mga anak mo kung paano mo hinaharap ang problema. At balang araw, yung mga anak mo ang ang ani. So ang tanong dyan yun, eto po, balikan po natin. Chapter number one, ng book of 1 Timothy, eh, na 2 Timothy, Okay, tignan niyo po ito ah. Dito po tayo magdatapos. When I call to remembrance, verse number 5, the unfeigned faith that is in thee. Okay, nakita ni Paul. Okay. Yung tutumpanan ng palataya na nasa kanya. That is in thee which dwelt first in thy grandmother, Lois, and thy mother, Eunice. And I am persuaded that in thee also. Okay. Walang duda, kapatid, na ano, yung nakita niya ng pananampalataya sa lola niya at nanay niya, ito rin po nga yung pananampalataya ngayon nitong si Timothy. Paano nila haharapin ngayon yung mga tao at yung problema? The same way na hinarap ngayon ni Lois at saka Eunice ang mga problema noon. Ano na niya po? Inilagay lang po yan, kapatid, But evil men and seducers shall wax worse and worse. Kumbaga sa tinapay, kapatid, para sa marap ang tinapay, lagyan mo ng palaman. Ano niya po? Ipinalaman lang po yan ni Apostle Paul habang nag-uusap po sila ni Timothy. Na ano, Paul, darating sa problema. Pero tandaan mo, ano klaseng problema meron yan sa pagtagumpay ng nanay mo at lola mo. <laughs> Di ba? Yung mga tao niyan, meron din niya sa panahon nila. See? eto mga gitong tao, mga si Jesus, meron din sa panahon nanay mo. Pero ano, napagtagumpay, napaglabanan ng nanay mo yan. See? kapatid, pag kumakain ka ng tinapay, masarap kumain ng tinapay, di ba? Pero anong sarap ng tinapay kung meron palaman ham? Hindi ko alam, kapatid, kung hindi ka hihirit yan. I believe, hihirit ka pa. Kasi may palaman. Di ba? Ganyan po ang buhay natin, Kristiyano. Ang palaman ng buhay po natin ay yung tinatawag na pagsubok. Ano naman niyo po yan? Sumasarap ang pagsubok kasi bakit? May katuwang tayo so ano? Pagtagumpay po natin sa pagsubok po niyan. At sabi nga po si kapatid, tayo, okay? Namulat na po tayo sa problema. Pagkagising natin may problema, normal po yan, hindi mo awala po yan. Pero napansin niyo po mga ba, kapatid, bakit napagtugumbayan po natin yung problema sa araw to? Bakit po? Kasi gusto ng Panginoon, para tingin tayo sa panibagong araw na may problema at makilala natin na ang only, ang only solution sa problema na ang Panginoon. Para pagdating natin sa panibagong araw, makita ulit natin na isa pa rin yung solusyon dyan. wala iba kundi ang Diyos pa rin. Ilang henerasyon po kapatid ang pinagpakitaan ng Panginoon ng gantong sitwasyon, ng gantong uh, solusyon. Walang iba kundi sa panahon po ni Lois, panahon ni Eunice at panahon ni Timothy. Sabi ko nga po kapatid, masarap sana idagdag po natin yung Henerasyon. Eh, pero maganda po ito, yung deklarasyon ni Apostle Paul. Ano po 'yan? And I am persuaded ako'y naniniwala that yung pananampalataya na meron yung lola mo, nanay mo, meron ka rin. Therefore, imposibleng hindi mo yan papakita sa susunod mong henerasyon. Nasa gitna po tayo ng pandemic. Kapatid, ano ang meron sa atin? Is it a simple faith or unfeigned faith? Kaya kapatid, sabi ko po sa inyo, tuloy-tuloy lang po tayo. Ano po, sa gitna ng pandemic na to, napansin niyo po, lalo po tayong hinuhubog ng Panginoon para yung pananampalatay natin, hindi matinag kundi yung pananampalatay natin, lumakas pa, lumakas pa. Okay? At yung pananampalatay natin niyan, yan ang magtatawid sa atin sa crisis. Ayan ang mga forefathers po natin. Ilang crisis sa pinagdaanan po na? Araw-araw, pinapatay yung kasama nila. Araw-araw, nawawala rin kasama kasi sinusunog dun sa gitna ng auditorium. Araw-araw, nawawala, nababawasan sila. Bakit? Kasi pinapakain sa liyon. Araw-araw, Nawawala yung kasama, nababawasan sila. Kasi bakit? Pinupugutan ng ulo at yung katawan, ginagawang ilawan doon po sa garden ni Nero. Araw-araw, nababawasan sila. Bakit? Yung mga kababayan, mga kalalakihan, nilulunod, tinatalihan ng malalaking bato. At may, may tali dito, ay may daladalang bato na malalaki at pinapalakad po yan papunta doon sa malalim na bahagi ng dagat para malunod. Araw-araw, kinakaharap po nila. Kapatid, sabi nga po sa inyo, araw-araw kita nila yung kamatayan ng tao. Araw-araw nakikita po yung kamatayan. Pero because of their unfeigned faith, kapatid, dumating po sa atin at natanggap po natin yung pananampalatayan niyan. Nasana naman po sa panahon po nating kapatid, wala nang, wala, buti nga hindi pinagbabawal yung pagtitipon eh. Ano sa panahon po na yan, Bawal magtipon. Makita ka nagtitipon, paray ka kaagad. Makita ka bibigyan ng trucks tigpas yung kamay mo. Nakita ka nag-social winning, maya, maya wala na yung ulo mo. Sa puno natin kapatid, may kalaya tayo magbigay ng tracks, may kalaya tayo mag winning. May kalaya tayo pumunta ng church, walang pwede pumigil sa atin. Para ano po yan? Para mahubog pa po yung ating pong pananampalataya. Tandaan po natin kapatid, walang imposible sa Panginoon. Mga nanay, if you have your kids with you, Sama niyo po sa panalangin niyo. Tabi niyo sa pan, tabi niyo sa labin niyo, you pray aloud. Pray aloud. Yung naririnig nila, yung panalangin niyo. Tandaan niyo po yung kapatid, walang matigas na puso para sa Panginoon. Walang matigas na puso para sa Panginoon. Ang kailangan lang po natin kapatid, makita ng Panginoon na tayo seryoso sa pananapal natin. Tayo po natin ito mayo, tayo po manalangin. Dakila namin Diyos na mapagpala at makapangyarihan sa lahat. Muli kami po ay nagpapasalamat, Panginoon. Sa gidwa niyo po sa buhay po namin, wala po kayo na umaga. Hanggang ngayon, Panginoon, magtatapos po kami, Panginoon, na punong-puno po ng kagalakan kasi yan yung puso po namin. Pagkat muli, Panginoon, habang nakakapakinig po kami ng salta po niyo, Panginoon, ay patuloy po na nauhubog yung kanyang pananampalataya pagkitiwala po namin sa inyo. At dalangin ko po, Panginoon, ang pananampalatayang ito, makita rin po ng susunod na henerasyon, mga anak po namin at anak ng anak po namin, Panginoon. Na kahit po sa gitna ng pandemic, Panginoon, hindi po nawala ang tiwala po namin sa inyo, kundi lalo pa pong tumiba yung pananampalatayang namin sa inyo, Panginoon. At salamat po, Ama, na sa panahon ito, ito po yung time, ito po yung crisis na humuhubog po, Panginoon, ng pananampalataya po namin at hindi po sumisira ng ayan pong pananampalataya. O Diyos, ngayon naman po, kausapin niyo po kami. May mga nanay po rito, may mga lola po rito, Panginoon, na tapat po sa inyo, Panginoon, na nan para sa mga anak po nila, para sa mga apo nila, Panginoon, o Diyos. Kayo po ang tumugon sa pangangailangan ito. Kayo po ang tumugon, Panginoon, sa kahilingan po ng puso po nila. Habang tayo po yung nakatayo, nakuyo ko ang atin pong mga ulo, nakapikit ang ating pong mga mata. Why not come? Pausapin natin, Panginoon. Kaya na sabi ko nga po sa inyo, iparinig niyo po sa mga anak po ninyo, na kayo po ay nananalangin at nakikipag-usap sa Diyos. Sige po, gawin po natin yan sa so, unahan. At kung hindi na po kasi pwede po kayong manalangin sa so, inyong mga opohan. Dakilan namin Diyos na mapagpala at makapangyarihan sila. Salamat o Diyos sa ginawa niyo po sa buhay po namin. Mga paalala niyo po, Panginoon. Salamat po sa mga tahanan Panginoon. Salamat po na meron pa po mga nanay, mga grandmothers, mga mothers, Panginoon, na pinapakita po nila yung genuine faith, yung unfeigned faith po nila sa inyo, Panginoon. Na sa kabila po, Panginoon, sa hirap ng buhay, sa pinagdadaan ng problema, sa kinakaharap po na crisis, Panginoon. Mahal pa rin kayo, Panginoon. Mahal pa rin ang salita po ninyo. Mahal pa rin ang gawain po ninyo, Panginoon. Because they believe na ang tanging solution sa crisis na to sa problema, walang iba kundi kayo at inyo pong salita, Panginoon. Narigid sila at Panginoon, sila po ay nagiging magandang impluensya sa mga bata, sa mga anak po nila, Panginoon, sa mga apo. O Diyos, ang dalayin ko po sa bawat ina ng tahanan, nakikinig nyo Panginoon. Kaya e po patuloy na manguna at gumabay po sa kanila. At ang, ang dalangin po namin, Panginoon, tumibay pa po ang pananampalataya po sa inyo. hindi po, Panginoon, sa bawat tatay ng tahanan, nandito ngayon. Salamat, Panginoon, na meron po kami mga godly wife. Mga godly grandmothers, Panginoon. Nagiging katuwang po namin, Panginoon, sa mga kahilingan po namin. Salamat na kami po'y pinagsama-sama niyo po, Panginoon, para sa gawain na to. Salamat na kami po'y pinagkaisa-isa niyo po, Panginoon, para magpalakasan po kami. At muli, ang bawat nilapit po ng anak po niyo, Panginoon, niniwala po ako at naniniwala po kami na hindi po ang kamay po niyo Panginoon, para hindi niyo po maiabot sa amin ang pangangailangan ito ngayon. Salamat po pagkat ang imposible sa tao ay laging posible sa inyo, Panginoon, pagkat wala pong imposible sa inyo. Hindi po namin magagawa, magagawa niyo po, Panginoon. Salamat o Diyos, at sa inyo lamang po kami magtitiwala. Ito po lahat ang ay pong samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Salamat po, at advance Happy Mother's Day. Okay. So, uh, salamat sa mga nanay. Salamat sa mga lola